Actually, maraming klase ng scams ngayon na nangyayari. Um, One thing that the PNP wanted the public to know that if it's too good to be true, wag po natin paniwalaan tong mga ganito. Especially during these times na marami na po tayong electronic bank transfers, meron na din tayong mga electronic wallets like Maya, GCash, or the QRPH. Um, Dito po sa province po natin and the entire region, ito po yung mga most reported online scams like impersonation scams, yung gagayahin po yung ating personality, gagamit sila ng other social media sites. Meron din tayong ayuda scam, yung gagamitin yung platform to ask for money using the assurance sa mga kukuha sila ng ayuda. Meron din po tayong online lending app scam na uso na rin po kasi ngayon yung nangungutang online. At gagayahin po yun ng ating mga scammer, pero ida-direct po tayo to Telegram at doon na nagkakaroon ng transaction. And then meron din tayong love or romance scam. Ito yung mga binibiktima, itong mga uh, nag-crave for comfort and attention. Especially itong mga late 30s natin or 40s or yung mga tao na nangangailangan ng, sabi ko nga, ng comfort from other person. At the same time, aabot sila sa transaction at pagbibigay ng pera. So, pag na-scam po, sir, saan po pwedeng mag-report? Yes. They can report directly to the nearest police station for that matter, or they can contact the cyber response team ng ating probinsya. Nandito rin po sa ating province. And if your account is hacked, pwede rin po silang mag-report dito sa ating PNP. Well, ilan na po ang naging victim and have you also identified? Yes, meron po tayong actually marami pong cases of accounts na nahahack, but most of the victims opted to report kasi nga ang ginagawa na nila is they do it on their own, or at the same time dina-deactivate na lang nila yung account nila. But we have an existing case right now. I cannot really divulge because ongoing po yung investigation natin ngayon on the identification of the scammers and the perpetrators. That when it comes to impersonation scam, isa-isahin ko lang po, dapat po bina-validate natin ito. Kung may tumatawag po sa ating numbers at hindi registered at nagpapakilala na kakilala natin at nanghihingi sila ng support in any form, like money, i-validate po natin ito. Tanungin po natin sa mga kakilala niya kung same ba yung number, or at the same time we request for, ang pinakamadali po dyan, mag-request po tayo ng call na may video or video call to counter such impersonation. For ayuda scam naman po, tandaan po natin that the government aid is free. Ang tulong po sa gobyerno ay may free. Regardless po sa mga transaction fees. For example, nagre-request tayo ng mga documents, but the government aid is free po. Libre po ang ayuda. Wala pong transaction fee na hinihingi for ayuda. And for online lending app, at hindi naman po natin nabiblame yung ating mga kababayan, kakailian in Ilocos Norte na nangihiram through online lending. Tandaan po natin na meron po terms and conditions sa online lending. At pag nililipat na po kayo sa isang account pa na Telegram, huwag po natin sundan yung mga ganong pattern. And at the same time, for phishing scam, na nanghihingi po sila ng one-time PIN, OTP, huwag po nating ibigay ang OTP. Okay? And lastly, for love, romance, and scam, tandaan po natin that relationship that does not start clearly with money. Okay po? Intindihin po natin at alamin po natin ng mabuti yung mga karelasyon natin or yung would-be relationship natin, that it doesn't necessarily starts with asking something or asking money for you to engage in that particular relationship.